Hello friend, welcome back to my channel. It's me again, Rachel, and welcome sa aking channel. So ayan ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano i-enable yung monetization sa inyong YouTube channel. So paano nga ba ma-reach yung yung pagiging monetized channel? So ayan, kailangan mo muna kumpletuhin yung requirements na hinihingi ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours in 12 months. So, ayan guys. Sa loob ng isang taon or 12 months. So, ayan nga. Guys, pag na-reach mo na yun at naka-under review ka na ni YouTube, nakapag-sign up ka na rin sa Google AdSense mo, pwede ka nang ma-monetize yung mga videos na in-upload mo at ang mga videos na i-upload mo. Then after nyo mag-sign up at after nyo ma-under review ni YouTube, syempre magpapadala sa email sa iyo sa YouTube na enable ka na for monetization. Katulad nito. So ayun guys, sana may matutunan kayo dito sa aking video. Okay, i-share ko po sa inyo kung paano. Hello guys, welcome back to my channel. It's me again. Share first is Google Chrome. Ituturo ko sa inyo kung paano enable ang monetization sa YouTube channel mo. Kung ikaw ay monetized channel. Siyempre, bubuksan mo muna yung YouTube channel. Yan, so tayo sa ating kung ikaw ay cellphone user, pwede mo desktop site yung ganitong tatlong dot. Ito sa may ganitong dot sa cellphone, sa may Google. Then lagay mo dun yung YouTube. Type mo lang yung YouTube to. Desktop site mo. Then tayo na YouTube Studio. Yan. Type tayo ng videos. Ayan. Kita nyo yun. Merong nakalagay na monetization. Yan. Kung ikaw ay may mga short videos tulad ng 1 minute lang, 1 minute or 1 to 9 minutes ganyan. To-turn on mo lang dito yung monetization. Pero kung ikaw ay merong halimbawa 14 pataas, 10 pataas, 10 pataas. Yan. Punta ka lang dito sa itong area na to. Itong area na to. Itong monetization. Parang dyan. Ayan. So, nakita mo yan. Scroll down lang mo. May nakalagay dito na place manually. Itong nasa baba nito. Place manually after video. Click mo yan. Tsaka maglalagay ng ad break. Yan, yung ad break na yan, ikaw yung mismo maglalagay ng mga ads. Kung ilang ads yung ilalagay mo. Yan. Pero kung gusto mong place automatically, place automatically ko. Yan lang. Yan. Pero kung yung ad break ang gusto mo, yan, ikaw bahala maglagay. Yan, sa umpisa pa lang, lagyan mo na ng ad break lang. Yan. I-place mo na kung saan mo ilalagay. Yan. Ad break. Yan. Ad break.
Ad break. Ikaw, kung ilan yung gusto mong ads ang ilagay dito sa iyong video, eh, ikaw magde-decide, ikaw ang bahala. Yung mga ganyan. Ikaw lang magde-decide. So, ayan. Diba, tinagtad ko siya ng maraming ads. Ayan. Ad break, ad break, ad break. Ayan. Para sa ekonomiya. Ayan, so ayan. Then, continue. And then, huwag may forget na i-save syempre. Ayan. Ayan na. Meron na siyang maraming ano rin. Ayun na nga. Pag plain lay mo siya, lalabas na yung mga ads na yun. Kung ilan yung ads na nilagay mo, yun yung ads na mapupunta doon sa iyong video. Ayun. Pero kung 1 minute lang, ano, for example ito. Yan, tapos tayo ng monetization. Yan. Hindi mo siya may edit eh. Hindi mo siya mapa-place manually. Yan, ayun. Naka-blur siya. Yan. Yan. Sila yung mag-decide kung ilang harang yung meron ka. Kung ilang ads yung meron na ilalagay dyan. So, ayun. So, isa-isa mo yan lalagyan per video ng monetization. Ayan. Halimbawa, meron kang bagong upload na videos. Ikaw magse-set up niyan. Ikaw mag-on manually ng kung on or off pa yun. Tsaka kapag nag-upload ka na may CPR, ang copyright yun, hindi siya mamonetize. Ineligible yun siya. Ganun din sa mga live videos ko. Yan. Kapag ako magsimula ng live stream, kailangan ko muna i-on yung monetization para magkaroon ng ads. Bawat papasok sa aking live stream. So, ayun. Sana may matutunan po kayo sa aking videos na to sa aking tutorial na to. Yan. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching, guys. See you on my next vlogs, video, live stream. Bye-bye.